ang pagkayod din sa hulo. So ayun na nga guys, yun ang ating alutuin ngayon. Magkayod tayo ng niyog at ating gagataan na rin puso at saka rin kalabasa. Ayun lang ang ulam din sa hulo eh. So sige, at ako mamaya mag-aintay pa ng isda at ng may mga perito. Yakis. So ayun na nga guys, tuturuan ko naman sa akin. Una, tatakalan nyo ng bigas, tapos lalamasin nyo. Oh, yakis. Tapos lalamasin nyo yung bigas. Lalamasin nyo yung bigas. Ayun, tuturuan ko kayo mag-ano ng loob, mag-gata. Tapos yung lagyan ng maligam-gam na tubig or mainit na tubig, tsaka nyo lamasin. Lamas na naman, puro sila maglalamas tayo ngayon. Ganito, tingnan nyo. Lasang kamay na siya. Charot, nagugas ang kamay. O ayan, kayo mga mahilig ang maglamas. Ayan, pwede ito sa inyo. Lamasin nyo. Lamas. Ganun. Diba ang daming gata. Lamas ka niya. Lamas mo siya. Lamasan kayo. Tutuloy ko lang ito mamaya na. So ayun na nga guys, tayo ay may tatanong ko sa inyo. Anong halaman ang may puso? Saging. Corny. Bayan, lumang joke. Tingnan ating puso ng saging. Saging siya. Saging kanya. Sagingan kayo. Gayat mo siya. Sige! Kumaskot ka na naman ako dyan. Saging kanya. Saging mo siya. Diba juicy? Juicy yung sabi. Juicy is dagta. Dagta yun yung juicy. Juicy na puso. Juicy na puso. Juicy. Dagta po yan. Hindi man juice. Hindi lahat ng juice ay masarap. Gaya nito. Juice ng puso ng saging. Dagta siya, hindi siya juice. We're gonna remove all this one, the dark petals, because it's a banana flower. That's why these are the petals. Charot! Then after natin siyang magayat, lalagyan natin ng asin. Tapos lalamasin natin. Lalamasin natin siya. Lamas mo siya. Lamas ka niya. Lamasan kayo. Lamas. Gado. Siguro pwede itong gawin parang onion rings. Sarap na itong tortahin. Kasi agataan lang natin. Sarap po. Sarap na itong torta kung may itlog. Tayong itlog ay walang mabili. Ganda.
tignan niya, hindi siya nagbitim. Gagatan natin, babandawan natin ito mamaya. Ngayon, lamas-lamas lang. Doon sa matanggal yung kanyang katas. Or yung kanyang dagtong. Siyempre, yung last ingredient natin is kalabasa. Hindi na natin siya ngayon. O baka isipin nyo lalamasin din to. Gagayatin lang natin to, hindi na to lalamasin. Puro kayo lamas ha. Kakahalata na ako. Puro gusto nyo lamas. Bad yun.